Malamig ang simoy ng hangin, maaliwalas at talagang madarama mo ang pagiging one with nature dito sa Mahogany Park ng Barangay Gigisangan. Aabot sa mahigit 700 na mga puno ng mahogany ang nakatayo rito na itinanim pa around 1989 to 1990. Kaya nagkaroon ng Mahogany Park dito, nagkaroon ng tanim na mahogany dahil yung mag-asawang Rodi at saka Aurie Pardo, nagtanim sila dito sa lupa nila, itong lupang ito. Tapos, dinagdagan nila ng maraming mahogany seedlings, pinatanim nila sa mga barangay officials. Kaya nagkaroon ng mahogany dito. Na ngayon, napakaganda dahil nga dinadayo ng mga tao. Kasi ang kalsadang ito, before, 4 meters lang yan Daan lang ng tao at kariton nung araw. Pero ito mahaba itong kalsadang ito siguro mga around 2.5 kilometers to from the highway hanggang doon dead end. Dahil itong daan na ito pwedeng i-develop, magiging alternate road para ma-decongest ang traffic sa Tulyao, going to Kalasyaw ito. Umaabot naman sa 20 to 25 meters ang taas ng bawat mahogany dito, kaya perfect talaga itong location for photo shoots. Maraming dumadayo dito, mga prenup, kung sino-sino nagpapapicture sila rito. Sana ma-develop ito para mas lalong dadayuhin ng mga tao at turista. Dito madalas na nagpipiknik ang mga couples, family at barkada. Swak din dito ang magmuni-muni mag-isa. I would like to invite everybody sa mga taga-ibang bayan na sana welcome po kayo lahat dito sa aming barangay, dito sa Mahogany Park, para malanghap nyo yung napaka-fresh na simoy ng hangin sa aming Mahogany Park nasa Gigisangan West. Isa nga ito sa mga go-to selfie spot dito sa Santa Barbara.